effective na po si additional na 20 peso. Ang natuya po minimum wage mo yan sa Bicol Region is 365 pesos. Nag-effect po ini kang December 1. But overall, sir, it's 55 pesos. Kasi si first tranche ka is 35 pesos. Okay. Na nag-take effect po yan kang June 18. And then si second tranche ka po, nag-effect yan kang this December 1 na additional 20 pesos. So overall po, it's 365 na. Ang satuya pong minimum wage dito sa Bicol Region. Gabos po na minimum wage earners or workers, mga nakaka-receive po kay 345 kasi yan ang dapitang minimum wage. Ngunyan, dagdagan kay 20, kaya sinda itong mga kumaga kung mga may dugang na 20 pesos sa indang minimum wage. Regardless of the status of position, designation, and the way na na-receive ang sa ilang salary, basta minimum wage earner, ini po dapat ang ma-implement no 365 pesos. Yes po. So, ang 13th month pay po is a mandatory benefit po ang mga workers staff, specifically po rank and file employees na nakapag-serve po or may 1 month in service po sa pinagtatrabahuhan. So, pwede na po sila maka-receive kay 13th month pay. At least 1 month po na nagtrabaho sa sarang kumpanya, pwede na po sila at least 1 month. 13th month pay. Ayun. Proportionate po yan. And again, 365 pesos na po ang minimum wage effective December 1. So, sa mga nagdadaramon po dyan ng mga employer, mga empleyado, ng mga minimum wage earners, 365 na po.